Grabe, ang dami na ng pinasukan ko. Pero pinalabas din ako. Ha? Eh, bakit ka pinalabas? Malamang, pumasok ako. Kaya pinalabas ako. Alang naman, papasukin ako sa labas, di ba? Ha? Sa bagay, tama ka. Saan ka ba kasi pumasok at pinalabas ka? Ay, siguro pumasok ako sa labas. Teka. Bakit tanong ka ng tanong? Sino ka ba? Jacob? Ikaw yung kaklase ko noon? Teka, parang namumukan kita. Ikaw si Anjo? Oo, ako nga. Buti nakilala mo ako. Eh, sino ba naman hindi makakilala sa'yo? Eh, sikat ka dati sa klase natin. Kasi ikaw ang nag-iisang bukod tanging nasa Ropor, di ba? Hoy, grabe ka naman. Huwag mo naman ipaglandakan. Baka may makarinig. Nakakahiya. Ito naman, nahiya pa. Sige, secret lang natin yun, ha. Oo na, inaamin ko na. Palibhasa kasi, paborito ka ng teacher natin noon. Eh, paano naman kasi? Puro palpak yung sagot mo. Paano mo nasabing palpak ang sagot ko? Sige nga. Kagaya nung magbigay ng kulay. Ang sagot ko, orange. Eh, ikaw? Bakit? Tama naman yung sagot ko ah. Ayaw lang tanggapin ni teacher. Ano ba kasi yung sagot mo noon? Pepsi. Bakit naman kasi Pepsi ang sagot mo? Kulay ba yun? Yung orange mo nga tinanggap. Tapos yung Pepsi ko hindi tinanggap. Unfair yun. Ang layo naman kasi ng sagot mo, Anjo. Tapos, yung tungkol sa pangungusap, palpak ka na naman. Bakit? Tama din naman yung sagot ko ah. Ang akin ay padamdam. Kaya ang sagot ko, uy, ang ganda naman ni madam. Eh ikaw, anong sagot mo sa magbigay ng pangabay? Ang sinabi ko, polo, itim na sapatos. Tapos bigla na lang ako pinatigil ni teacher. Eh kasi nga Anjo, mali yun. Anong mali? Di ba pang-abay yun? Hindi ko pa nga naidagdag yung barong eh. Tapos pinatigil na ako ni teacher. Anong mali dun? Ay nako, ewan ko sa'yo. Kaya ka laging binabato ng pambura noon eh. Pero wag ka. Naalala mo, nung mag-graduation, yung ina-announce yung mga honor noon? Oo, bakit? Wag ka. Ako sanang first honor noon. Bakit mo naman nasabi yan? Nung first honor sabi ni madam, sabay turo. Akala ko ako na yun. Yun pala yung nasa likod. Pasalamat siya, di ako dumusog. Kung hindi ako na yung first honor, sayang, lumis pa kasi. Ganon? Eh, bakit ka naman pinalayas ni tatay mo noon? Ang sabi niya kasi noon, bago tayo kumuha ng pagsusulit, pag hindi daw ako pumasa at nakagraduate, huwag mo na akong tatawaging tatay. Eh, anong nangyari? Nung umuwi ako ng kinahaponan, ang sinabi ni tatay, kumusta yung pagsusulit anak? Eh, anong sagot mo? Pumasa ka ba? Ha! E di sabi ko, ayos lang naman Brad. Kaya yun, pinalayas ako. Uy! Natural, tawagin mo ba namang Brad yung tatay mo? Magagalit talaga yun. Sinunod ko lang naman yung sinabi niya. Na huwag ko na siyang tawaging tatay pag bumagsak ako. Eh bumagsak ako. Kaya tinawag ko siyang Brad. Kaya naman pala eh. Kaya nilagay ka sa Ropor. Kung makapagsalita ka naman, parang hindi tayo magkaklase noon. Uy, wala akong sinabing hindi totoo ha. Ganon, simula ngayon, magkaaway na tayo. Akala ko pa naman magandang alaala yung sasabihin mo. Yun pala. Pasensya ka na, Anjo. May hindi pa pala ako nasasabi sa'yo. Di ba, kinakain mo yung kulangot mo nun? Bastos ka! Huwag kang mag-alala. Secret lang natin yun. Alam din pala niya yun. Akala ko, ako lang nakakalam nun.
Masarap kaya yun, sundot ko langot. Ang alat. Paano kaya to? Tsak, palalayasin na naman ako na ito. Bahala na.